kantang makita na iti maminsan umanay ken katawang ken pangkumustan uray no nasakit pilit nga awate panutek nga sikat kay ayate pulpulwak na korporam kanya tinagkalak ti gugura tiyak impakat imbes ngay ay wanak sandahin dadales na basta kadik na puno mahagayan. Asya di papasulit numarakrak tayo kalangin lagot nasikat na lawag andang baybayan sa naglaang mo luwag ka umanay kata makita na iti maminsan umanay ken katawag ken pangkumustan uray no nasakit pilit nga awate panutek nga sikat kay ayate pulpulwak na korporam kanya tinagkalak ti gugura tiyak impakat imbes ngay ay wanak sandahin dadales na basta kadik na puno makagayan sa ay patay ko itigas ken ka martirag ta puso ayat mo diyak marik na't patay ko diyak marik na't nadong mo kasano diyak